of the day. So, 1 month na ko nagbalhin. And sa atong bill, good morning guys! Welcome to another vlog. Today is February 27. Dinera ko ni Mata, but karoon lang ko ni function char. Labad akong ulo gamay. And ganihang buntag-buntag nag-uwan. So, ano lang ni Honong ron cause natin mga agenda for today nga required kumugawas. I'm all alone today cause na si Avery sa iyang lola. Ang iyang mga rashes sa gikan sa iyang hand, foot, mouth disease kay healing na siya. Ni-offer ang iyang lola nga dito lang ko sa si Avery niya kay para makapahuay ko. Yeah, I think I needed that cause murag ako sa naigo sa ko sa kuan like not feeling well. As much as gusto ko nga ako lang mo take care ni Avery, I need to rest. Charing. Katong nagkasakit siya kay so far wala ram sa doon siya nagkanang kalipanga, fever, irritable lang kayo siya. I needed help kay gusto sad ko nga tarong sa akong ibate sa karon. Ang pinaka-grabe yung nasakit ako no kaya akong dire wisdom tooth. Mao si reason nga nganong amo to ako sabot sa kong ibate. Masasakit yung kayo siya so nagpa-appointment na ko. Nagpa-appointment na ko for March 1 at magpa-check up lang sa ako. Anyway, laundry ko karon, we're gonna go out. I listed all the things na akong kailangan buhaton ron. Ang saan niya akong pagkasuwat to, hiwi kayo, nag-anak din siya. Magluluto ako nga pwede po paraon niya gabi. Mga unta na nag-crave ko aning beshi cake kada watch na ko isa ka mommy o yung pamili ko on kaunon yan nasa ko isasawan guys. I'll try to eat on this side. Okay, so magpahuway sa ako. Partial limpyo pa na nahinila sa kasi unahon sa gyud nako ang mga laundry ron. Dugoy-dugoy na po ni naadare. Actually, abiniyag na sa mga toys. Yan, naraday sa may shoe rack. Black man sad siya, so wala ko kabantay na ay, you know, I'm gonna tell her. Malipag yun to. Dami! Nice! Maong after lunch ko magpa-laundry kay ano gani? Ay, dili kay 1 PM pasad mo open tong though dili ko sure if napa sila dito. Sakit kayo. Abi lang ninyo normal ni but bagang ate. Uy. Outfit of the day. Let's go for a pink vibe. Cherries. Igin mo po. Not now. It's already 1:34.
Tulog. Avery is eating again. Anyway, nadugay ko because grabe ang uwan. Di mada. Ihapit ko sa balay sa kong mama. Nakita niyo because nagkuha ko sa sanina ni Avery kay ni-offer siya. Siya ko nilaba sa sanina ni Avery. Ihapit ko sa ukayan. Usara ka ukayan akong giadto kay wala ako na yung budget for that. Nagdaiso ko. Kana siya kay ako diri ibalhin ang cereal or ang oats para sa toto, ganon. Battery, because I'm gonna try if on siya dire or masking sa itong boat ni Avery. Pag morning, nakarealize ko nga dako ra kaayo akong pangsawsawan. So, nakita ko gamay. Kani siya ang mabuak. And gamay lang atong. And quick haul lang po sa ako napalit sa ukay. Pangbalay lang yun kay hindi ko ganahang balit o mga pangbalay sa Shopee, 100. Naraman 35 shorts. First time ko rin palug ukay-ukay nga pang Avery. Kanay siya pang ulog rani siya. Yeah, shorts for me. This one kay similar siya sa akong napalit sa Shopee for Avery nga cardigan. So, gray. And slip dress cause more siya katong tube top na akong napalit ang iyang style. Tank top lang. This one though, this robe siya, but dili siya ka nang gikan naligo ka. Gets? Robe lang siya. Kung ano na uman silk, kani siya kay chiffon cake. Charit. I also bought medicines because nagtabad-labad akong ulo just in case. And then i-buy ako of Bifenamic para ani peanuts. Actually, ang akong ipalit ganiha kay kaon ni mama. So, nipalit ko balik. Before ko mukha ano kay... Look at this! Oh! Get ready with me! So, nag-work ako karon. It's currently 7:24 p.m. Yan, ako lang ikaon ang peanuts. Happy ko kasi ni work siya sa akong frother. Dili na gid siya mo-work. Doon na sige magud katagak. So, gusto ko mga taron. Ay! Foam na may kape. So, nag-add ko og kimchi. Ano yung kimchi eh? Okay na ako ma-enjoy ang food. Good morning, it's the next day and I'm having breakfast. Kailangan lang kami kailangan namin mag-meeting. Ito siya, kimchi, rice, ug tuna. I just added tuna. Kuha ko yung egg. Hulaan nyo. Kape or Coke? We think it's just promotion. Ako kaning kang Liza Soberano. Sila, kaya pala nag-rebrand para sa Maya. No! Kaya, mako gani excited siya sa kana nga, endorsement kasi kitagahan siya of freedom. Involved siya na nga ad. Let's open this.
So, kani siya kay dako dahil siya. Uy, gusto to na ako butangan ni siya o like sabon pero dako ra gyud kayo siya. Self-adhesive raman siya. Pero basta dili pwede ka ng very heavy. This one is para sa mga sandok. Kana sa mga lutuanan. Kana kasi na may masigo siya para mga gunting. Next thing is a mirror. Yeah. Nagduha-duha pa ko if I'm gonna get a full mirror, full body mirror. Yeah, para sa diri ka na mag-makeup ko. Dili na ko siya ibutang sa CR though. Pang CR siya. At dili na ko siya ibutang sa CR because I don't really use mirror sa CR. So, pag naayos ko na. Since na-adman diri ako ang mga makeup, ang mga partihan. So, diri na lang nako siya gibutang. Yeah, syempre, labi at ng mga kasabihan nga bawal siya magharap sa door gid mismo. Siya, whoop, ma-flip, whoop, ma-adjust. So, ang akong ganahan, like akong vision diri is ibalhin niya siya. So far, I like to set up dili naman siya ka ng, you know, hiwi siya pagka-install. But mao ni akong ganahan buhaton, like ihang lang siya ana para di siya mag-moist or mag-mold. Akong kape nakalimot kong inom. And nagbili pa ko asa na ko siya ibutang. So I put it here. I decided to put it here. I'm not sure if it's the best. Naapog ko gi-order sa Shopee na cabinet, kitchen cabinet. Gusto na ko siya ibutang dari. Nasa siya drawer? Cabinet lagi nga ay. Cabinet para dito na ko ibutang ang mga snacks ni Avery, yung mga like sa milk niya, ang kani cereal, ganon. Pero diri gihapon ihang milk station. Since Feb 28 naman taron and it's been a month. It's a month na. Happy 1 month. Happy monthsary to us. Cheers! So, 1 month na ko nagbalhin. And sa atong bill diri sa balay, I mean, ang VECO is 1,453. Wala pa ko'y kon ana ha. Papakoy aircon ana. Ang sa water is 100 and then ang sa internet supposedly 800 siya cause magtunga unta mi sa tag-iya and then ana siya 500 lang ko no 2,000 for today. And then next week, next month, let's say 2,500 plus 7, 8, 9. So, mahulog 10K. Oh my God! Mag-aircon po ba ako? Jeez! Time check, it is 2:59. 1 minute na lang, alas 3 na, and I'm so, nakalaba ba ko? Naka-vacuum ba ko? Naka-mop ba ko? Wala. Kay daming ginagawa sa work, hindi masingit pero at least like nahawanan na ni siya. Ako pa sa naiikuan ibang balik sa drawer dito. Now, like kapoy siya kay ko. So before no, so work na mo kay chill ra unta to. Daw chill pa to before like siguro mo 2 years na. I mean, night times nga chill, night times ka busy, but buyag kay daghang kaayo gibabuhat. Ang nakibawra ani is close friends na promote ko last year. Ano siya maong medyo busy. Ambot lang more maglisod sa paglimpyo-limpyo, but I'll try to kuan the routine kung unsay dapat i-improve and also sa ako ang spending. I really need less na ako ang sigig pag-grab because oh my goodness, kung gisuwat akong mga expenses sa Grab,
Napakadami. Feb 1 to 26. And wala pa ilabot ang aniha Shopee, no, COD for kani. Nga, kuan is 8,667.82. And ang mga kuan is usually food. But ang pinakadaghan is essentials like pag first week namo balhin. And di man kumpleto akong mga butang and food. So, gipag-grab na ako. May ni ba maka-reflect ta sa atong mga spending. I'm very grateful sa tanan. Thank you, Lord. Maugin ako makuha nga. Thank you, Lord. I didn't know nga. Yung ana di ay ko kagastador. Wala pa labot ang uban Shopee na guys ha. So, yeah. Nakisa kasi nang ito og kidney. Uy! More kong mag-guilty nga wala ko ka-vacuum og mop. From time to time na nanglihig ko but karang deep clean. Kapag kuha sa di Avery, nag-vacuum sa noong ko diri sa kwarto. I'm so sleepy. Pahuway sa gid ko and I'll update you guys later if makalakaw na ko. We're here. This is my itlog and this is our food. Don't talk to me kasi nagsasahan kami.